Amerika, kumusta na po kayo? Ngayon, magluluto po tayo ng inihaw na pork belly or inihaw na liempo. Ito po yung ating mga kailangan. Meron po tayo ditong pork belly, ang ating soy sauce, calamansi juice, black ground pepper, brown sugar, ang ating ketchup. Maglalagay tayo ng maraming bawang, ang ating chili pepper flakes na dried, tsaka ilalagay po natin sila dito sa ating container para may takip po siya. Okay, mag-start na po tayo. Marinate muna natin. Bukas pa natin sila iihaw sa labas. At magsimula na po tayo. Pakicheck na lang po yung description below. Maraming salamat po. Ibubuhos ko na po lahat dito sa ating container ang ating mga ingredients. Soy sauce, calamansi juice, ating pong brown sugar, black ground pepper, bawang, ating pong ketchup, at ang ating chili pepper flakes. Okay, haluin muna natin sila. At make sure natin na matunaw ng maayos yung ating nilagay na brown sugar. Ayan. Tapos isa-isa natin ilagay yung ating pork belly. Dito na po sila puputulin guys para bukas mas madali sa atin ang mag-ihaw. Babad lang natin sila na maayos. Ngayon po, nababad na natin sila lahat sa ating sauce. Lalagyan na po natin yung takip at ilalagay ko na sila sa ref. At mag-ihaw tayo bukas po ng morning. Okay, babalikan ko po kayo bukas. Maraming salamat po. Okay guys, ngayon ito, kinuha ko na yung ating pork belly sa ref. Okay, ngayon, dito sa bowl natin, lilipat ko tong sauce na pinagbabaran. Ito yung pangpapahid natin sa ating belly or inihaw na liempo. Yan. Tara guys, ready na tong ating pork belly at mag-ihaw na tayo sa labas. Ngayon guys, pinapainit ko na tong grill. Hintayin natin mag 350 degrees bago natin lagay yung ating pork belly. Dito na tayo sa labas. Ito na yung ating pork belly at yung ating basting sauce. Hintayin na lang natin siyang uminit. Kaya nasa 350 degrees na yung ating grill. Pwede na tayo maglagay ng ating liempo. Tignan na lang natin para hindi sila masunog. Hindi ko na sila uurasan. Yan, nailagay na natin lahat. Tatakpan ko muna siya at check na lang natin sila maya-maya. Okay, check muna natin sila. Hindi pa pwede. Tatakpan ulit natin. Ngayon balik rin natin sila guys kasi lalagyan natin sila ng basting sauce.
Okay, takpan ulit natin. Then, tignan natin sila. At yung kabila naman lagyan natin ng baking sauce. Ang ganda na, oh. Ito mausok lang. Okay guys, pwede na natin silang tanggalin. Luto na sila. At mag-ready na tayo sa ating serving plate. Ayan, open natin yung grill. Ito na po yung ating napakasarap na inihaw na liempo. Ayan po. Sana po huwag niyo po kalimutang mag-like, share, subscribe sa aming channel, Lutong Pinoy sa Amerika. At subukan niyo po itong recipe natin ng inihaw na liempo. Napakasarap po nito. Sinamahan ko po siya ng maanghang na sausawan na suka. At saka meron akong ginawang atsara. Sa isang araw guys, ibibigay ko sa inyo ang aking recipe ng atsara. Okay, maraming salamat po sa panonood. Ingat po tayong lahat at God bless po. Please po, paki-check po yung aming channel, Lutong Pinoy sa Amerika. Salamat po.